What's up guys and welcome back to another vlog. It's your girl, Robbie. So guys, isa ka rin ba sa mga baguhang YouTuber na gusto maglagay ng ganito at ganyan sa iyong mga vlog? Well, kapit lang guys, kasi in this video, susubukan kong ituro sa inyo kung paano tayo makakapaglagay ng ganyan. So first step, pindutin nyo lang po yung Google sa inyong mga Chrome o Google Chrome at piliin nyo po yung desktop site. So, check lang yan. Next po, magiging ganito na yung screen ng inyong cellphone. Ita-type natin dyan sa taas yung youtube.com. Okay, so ayan, tinype ko na. Next na lalabas is itong screen na to. Isi-search natin yung gusto nating video. So, yan, tinype ko a few moments later. Spongebob, no copyright. So, ito yung link. Kakapihin natin yan. So, dito mo siya makakopy. Once na-copy mo na yan, mag-new tab tayo. Ito naman yung ilalagay mo dun sa bagong tab na iyong nakuha. Sa bagong tab ha. So, yan po. So, dito po natin ipipaste yung link o URL na ating kinapi. So, make sure po na mapindot nyo muna yung MP4 bago nyo po i-convert. After natin ma-convert guys, ito na yung kalalabasan ng ating screen. So, pipiliin natin muna yung MP4 bago natin pipindutin yung download. So, yan na po. Download manager. Download complete. A few moments later. A few moments later. So, ito na po yung video natin. Thank you. Thank you for watching guys. And kung nakatulong ang video na to sa'yo, don't forget to give this a like. Mag-comment ka na rin. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you.